Okay, good day. Nandito tayo ngayon sa K-Subic. At dito natin itetest yung ating gamit ngayon. I-field test natin yung ating setup. Itong Casking Kestrel 1000. Pinartner ko siya sa Relix C6 652UL. Yan. Pinartner ko siya. Gamit natin line is polyester line, Varivas, 2.3 pounds. Yan. Tapos yung ano natin, yung leader line natin is fluorocarbon 6 pounds. Yan. Tapos ito yung tatry natin na lure. Yeah. Yan. Mag soft bait tayo. Bali parang ano tayo, aging setup. Yan. So yan. Ito yung luto-luto lang muna kami ng aming almusal. Yan. Ito, nagre-ready lang muna kami ng mga almusal, kainin. Tapos mamaya go na tayo. Yun oh. Wala masyadong tao, parang ako lang. Yan. Yan yung Puerto Azul na tulay. Diyan banda yun. Ngayon bawal na kasi. Tapos to, mga ano to golf course. Kanina may mga Koreano dyan, madami naglalaro. So ito, try natin. Try tayo magpukol dito. Baka meron tayong madali. Okay mga master, first cast. Uy, basta hindi maalon-alon. Pa natin. Kanina may mga bugaong Uy, hinahabol ng bugaong yun yan, basta ini-strike ng bugaong.
Up, strike, up. Fish on. Ano kaya to? Fish on, fish on. Up. Fish on. Bugaong. Bugaong mga master. Bugaong oh. Ayun. Bugaong. Bebe. Oh, may panluto ka na. Luto. Ha? Oh, ayan, naka-video ako. Tara. Lutuin na natin. Ayan, salang mo na agad. Salang mo na. Ayan. Ayan, ito mga master. Unang huli natin. Bugaong ski. Yun. Okay, tara. Cast pa ulit tayo. Naka-isang bugaong tayo eh. Try pa natin. Baka may mga kasama pa to. Medyo mahangin lang sa lubong sa atin kaya ang hirap mag-cast. Ay nako, may tingnan nyo nangyari sa soft lure natin. Kinagat yung ano, buntot, nawala. Buti na lang may mga extra tayo dala. Teka, balik muna tayo. Yun, kain muna tayo. Yee. Kimchi. Baon na. Samgyupsal. Samgyupsal sa beach front. Try natin dun sa gilid. Try natin baka makahuli tayo dun sa ano. Ito, try natin dito sa gilid. Babaybayin lang natin dun sa may batuhan. Sana makadali tayo ng medyo may size para mapalaban si Casking Kestrel. At itong sisig Relics no Santara. Pero in fairness naman, yung mga Relics rod naman talagang mga tested na rin naman ito. Marami naman nang gumagamit. Lakas ng hangin sa lubong. Up. Up. Fish on, kaso liit lang. Very baby. Grabe naman to. Sobrang baby na ano. Sobrang baby na lapu-lapu. Okay. Wawa naman to. Oh, sobrang baby. Ouch. Aray. Kamay lang. Uy. Easy. Okay. Palaki ka. Parang meron
yata, kaso maliit lang. Ah, meron nga. Kaso baby. Siya na naman. Ikaw na naman. Hindi ka nananala. Ikaw na naman. Ikaw na naman. Ano ba yan? Sabi ko sa'yo, doon ka na sa ano eh. Sabi ko sa'yo, magpalaki ka muna. Hindi ko sabi ko sa'yo, magpalaki ka muna. Ba't ikaw na naman? Ako, lalim pa. Ang lalim pa ng pagkakabaon ng ano. Lure natin. Okay, go. Talagang aging. Talagang pang-aging ang nahuhuli natin. Yun. Malakas. Huli natin. Nako. Ayun, sinasabi ko na disgrasya na. Yan, try tayo. Ito naman yung ito naman yung lure ko kasi sumabit sa batuhan yung ano natin, yung isa natin yung soft bait. Try natin to. Baba dito. Yan. Yan. Ganda pa ito. That's right. Oh. Ay. May tumitintab sa ilalim. Up. Up, fish on. Ay, maliit lang. Ayan, oh. Oh, dali. Aso, maliit lang, eh. Oh. Ito. Look guys, medyo maliit lang to. So yun, tinigil ko na. Hindi kasi medyo malakas na rin yung hangin. Pag nagkakas ako, nagla-line twist ako. Or kung di naman, yung line na nasa ere, bumabalik sa akin, pumupulupot sa akin. Kaya, yun, at least kahit papaano may nahuli tayo. Pwede na yun. De, bali, next time ulit. Sana mas ano pa natin, mas ma-test pa natin yung yung casking kestrel. So thank you for watching and until next time. Bye.